Mabilis nga lang dumaan ang panahon at madalas ay hindi natin ito namamalayan. Kaya naman para sa part 3 ng ating former PBA player segment ay muling ihahatid sa inyo ng PH Sports Bureau ang nakarang panahon ng Philippine Basketball at ating kakamustahin ang mga dating manlalaro at aalamin ang kanilang mga buhay matapos nga ang kanilang basketball career. Pero sana ay napanood mo na din ang part 1 at part 2 ng ating video. Nasa baba lamang po ng description ang link papunta sa kanila. Una sa ating listahan ay ang 1986 Most Improved Player at ang 3-time PBA champion na si Ricardo Relosa. Si Ricky po ay dumating sa PBA noong 1982 at naglaro naman para sa team ng Toyota bago naglaro sa apat na iba't ibang mga koponan. Isa ito sa mga PBA player noon na nakatuon ang atensyon sa depensa at madalas ngang maatasan laban sa mga mahuhusay at malakas na scorers ng kalaban. Isa din siya sa mga manlalaro na naparusahan ng liga matapos nga ma-involve sa awayan kontra sa dating import na si Ronnie Tompkins. Taong 1993 nang ito ay magpasya ng magretiro at manirahan sa ibang bansa. Nagtrabaho po ito bilang driver sa Amerika at magtatatlong dekada na ngang namamalagi sa New Jersey, USA, kapiling ang kanyang pamilya. Ludovico Valenciano. Naging bahagi muna ito ng ating RP team na NCC bago nakuha ng Alaska noong 1986 PBA draft. Isa si Naning sa mga mahuhusay na outside shooter noong mid-80s at isang dekada rin ang naging karera nito sa PBA at naglaro nga sa limang iba't ibang mga koponan. 1996 nang ito ay tuluyan ng magretiro at isa din sa mga retired PBA players na sinubukan ang kanilang kapalaran sa Amerika. Si Naning po ay naninirahan na ngayon sa Los Angeles, California sa USA. Ang 1980 PBA Rookie of the Year naman na si Willie Generalaw ay multiple champion at tinaguri ang The Little General at primerong point guard ng Gilbis Jean bago dumating si Robert Jaworski mula sa koponan ng Toyota. Naglaro din ito sa mga teams ng Tanduay, Pure Foods, Presto at Pepsi bago tuluyang nagretiro sa edad na 37. After ng kanyang PBA career ay nagsilbi naman itong coach sa PBL at sa iba pang mga commercial league sa Visayas. Sa ngayon po ay nagtatrabaho naman ito sa Congress bilang isang staff. Ang kauna-unahang pick sa kasaysayan ng PBA na si Sunny Cabato ay naging back-to-back MVP dati sa PABL bago naman sumampa sa PBA noong 1985 nang kunin siya ng nooy koponan ng Shell Azotrin at naglaro nga sa limang iba't ibang mga koponan bago naman tumalon sa bakod ng bagong liga na NBA. Dito ay 2 taon pa siyang naglaro bago tuluyang nagretiro noong 1999. Ang anak naman niya na si Junjun ay 4 taon ding nakapaglaro sa PBA. Matapos magretiro ay naging abala naman ito sa mga gawain at mga palarong may kinalaman sa basketball. Ang kasunod naman ni Cabato sa PBA draft at tinaguri ang enforcer ng PBA na si Onchi De La Cruz ay ang second pick overall noong 1985 ng Tanduay Ram Masters. Tinagurian din itong Junior Jaworski dahil nga sa kanyang mahigpit na klase ng pagbabantay. Makailang beses din itong naging miyembro ng ating national team at nagbigay nga ng mga karangalan para sa ating bansa. Madalas din itong maatasang tagapigil sa mga magagaling na gwardya ng kabilang team at nakailang kampyonato din ito bago nagretiro noong 1994. After ng PBA ay panandalian pa itong pumasok sa mundo ng showbiz bago sumubok magtrabaho sa abroad. Nang magbalik bansa naman si Onchi ay iba't ibang trabaho din ang kanyang pinasok na kanya pa rin ikinabubuhay hanggang sa ngayon. Ray Cuenco. Ang 1986 PBA first pick overall at 1990 most improved player na si Ray Cuenco ay ang isa sa mga kinatatakutang forward noong 90s.
Miyembro ito ng 1982 RPU team na nagkamit ng gold medal at 1990 RP team na sumungkit naman ng medalyang pilak. Matapos maglaro sa limang iba't ibang koponan sa PBA ay maaga itong pumanaw sa edad lamang na 36 dahil sa komplikasyon sa kanyang atay. At ang huli sa ating listahan ay ang 1980 PBA Most Valuable Player na si Philip Cesar. Bahagi siya ng 2 Grand Slam ng Crispa Redmanizers at 4 beses lang namang napabilang sa PBA All Defensive Team. 15 kampyonato ang kanyang nakamit sa mahigit isa't kalahating dekadang paglalaro. Kasama din siya sa 25 Greatest PBA Players of All Time at taong 1991 nga nang tuluyan na nitong lisanin ang pagbabasketball at nalinya naman sa pagko-coach. Pinasok din ito ang mundo ng politika at nagsilbing vice-alkalde ng lungsod ng San Juan. Sa ngayon naman po ay nagsisilbi itong head coach ng Manila Stars sa MPBL. So yan po ang ilan sa mga dating manlalaro ng paborito nating liga at bagamat maraming taon na nga ang lumipas ay nananatili pa rin sariwa sa isipan ng kanilang mga tagahanga ang saya at alaalang kanilang ibinigay. Ito pong muli ang inyong PH Sports Bureau. Samahan niyo ulit akong balikan ang nakaraan ng Philippine Basketball. At kung may nais pa kayong makamusta sa mga susunod na video, ay comment niyo lamang sa baba at akin naman itong babasahin at sasagutin isa-isa. Mag-iingat po kayong palagi at hanggang sa muli.